Hala. Iwan ko din. Ha? Iwan ko. Sino yung pangalan? Ako. Ika.
Siyempre nakikita. Ganun lang. Hindi nakikita yung pamura yan. Nakikita yung pamura. Hindi ito. Bicol. Bicol fresh na isda. Isubo siya. Lalo yung lasa ng Para lumabas. oo, yung bang pinangat diba pag parang lalo siyang Sarap. Yung asawa ko nag-aral ng culinary pa sa cuisine. Kasi alam mo yung YouTube namin, yung Pagkain Pinoy TV.